tayo sa isang riders na magcha-charity. So bali, first time ni Dance Moto na sumama sa isang charity. So bali, dalawa yun, Alaminos, and then isusunod sa Anda. So nandito na tayo ngayon sa Alaminos, sa may Skygo. So dito po yung kasi yung meet up namin. Mamaya, bali, pupunta na tayo sa isang charity natin sa Alaminos. So mamaya, bali, mag-vlog na rin ako doon. Tapos, after doon ay pupunta tayo sa may Anda, okay? So, bali, dalawang charity ang pupuntahan natin ngayon. Dito sa Riders Nero. Shout out po sa inyo lahat. Yes guys, so bali, nandito na tayo sa Barangay Malaya, ang first charity natin. Okay, so maraming mga riders na pupunta dito, umatid. Ayan, mas makarami nila. Yung mga ito po ay wala pa. Magsasaki, mga